Koy, sa'yo mo pangalan? Yes. Benz o isang grade? Ano, grade 11. Grade 11. Isang school? Ano, Bilogo Elds. O, ikaw? Absent ka wala? Ano, update. Ang pangutan. Akin na yan, pangutana. Unsa nga si ang makaon? Sa dagat. Makaon sa dagat, yay. Fish, mali. Si ba si? Nagan ka second chance. Si. Isa nga si ang makaon sa dagat. Wow. Sipon. Tama. Sticker na sa I am Lloyd o Team the Human. Shout out. Ma'am na kodra. Kang ma'am Tina, Hanabi sa Nadyo.